tapos na nating lagyan ng ano, lahat ng aparato. Ayan, ito aparato, yung cooling fan, light, thermostat, then main line. Ayan, bali naka-instalasyon na lahat guys. Testingin na lang natin. Ayan, ito para sa kanyang blower. Ayan, ito yung blower. Tapos ito yung mga ilaw, lalagyan na lang natin ng ilaw. Ayan, yan yung ilaw. Bali testingin na lang natin maya maya. So tapos na yung instalasyon, testing na lang natin. Ayan, ang ating incubator. Ayan guys, parang lang guys. Tapos na ang ating incubator. Bali ang temperature natin ay yung temperature natin pagbaba ng 35.0 degrees. Ayan, may andap. Basta pagdating ng 35, ngayon nakasindi ang blower na. Ayan, pagdating ng 35 degrees, mamamatay ang ating blower. Ayan, nakasindi ang blower guys. Ayan. Tapos pagdating ng 35 dito, musang mag-on naman ang ilaw natin. Ayan, para saktong 35, mamamatay ang ating blower. Ayan, nagsindi na yung ilaw guys. Patay naman ang ating blower. Ayan. Bali, pagdating na naman ng ng 37 degrees Celsius, patay ang ilaw, bukas ang blower. Ayan, tayo natin mag 37 guys. Ayan, kasi hindi yung ilaw ngayon. Ayan, bali dalawa yan. Tapos dalawa din yung pan natin, isa sa taas, isa sa ibaba. Dito, bahala ka na maglagay ng kung anong klaseng lagayan mo ng tubig. Pero ito yung lagay ng itlog. Ayan, ayan, naka-on yung ilaw. Bali 35.2 pa lang tayo. Ayan. So maya maya antayin natin mag 37. Pero yung connection nito guys, di ko na pwedeng ipakita, sa akin na lang yan. Ayan. Pero ayan, ayan na connection nya guys. Ito, ilaw, blower. Pero yun dito ako na bahala doon. Ito yung thermostat nya. Ayan. Ito yung controller. 35.3, bali dating ng 37.5, mamatay yung ilaw, bukas yung blower. Ayan, painitin muna natin ng konti. Ayan, sorry, wala yung bintana. Pero pag may laman ito guys, kahit isang pinto lang buksan mo, pag naglagay ng tubig o itlog, pwede naman. Ayan, 35.5 na guys. 6.
Kasi hindi pa yung ilaw, dalawa. Pero kung malamig pa yung dalawa para sa iyo, ayan, may extra isa. Lagyan mo pa isang ilaw. Pero sa dalawa, okay na yung init. Tama-tama na. Ayan. Para kung gusto mong makasigurado sa init niya, maglagay ka ng thermometer sa loob. Kailangan hanggang 100 Fahrenheit ka lang. Ayan. So, ayan, 37.2 na guys. Ayan. Pagdating mo sa 37.5, mamamatay na yan. Patay na yung guys. Ayan. Patay na yung ilaw. Bukas ang blower. Dalawa yung blower natin guys. Ayun, ayos na siya.